So may na yun naging inspiration me para kami magkasararo, magtarabang-tabang na mangyari niyong okasyon na iniyo. Salamat sa inyo sa pag-abot, sa pakisumaro sa mo, si mga nilalakitan dyan, mag-wara-wara mo na. And pasensya na, kung nakaka-ligis-ligis ako dyan kaligit. Mag-enjoy po kita mo niya, tamisan ng ninyo, sa sabi tao kita nagsiselebrate yung anniversary. Okay po, yun lang po nila. Salamat sa inyo, kabus. Merry Christmas and Happy New Year. Yun po yan ang committee chairman, isang pinaka-chairman po kayo ng okasyon na ito. Pagkanta po, si Johnny Buckingham. Okay po, malagin na po kita sa tuyang termitang ginigibo, halos taon-taon. Para praktisan. So, yun na po ang marathon. Representa po. So, inaagadan ko po minsay, pagkatapos po ka minsay, message sa katikit, o dakul man yan, pagkatapos po kayan, at least po may ipipresent pansinda, kung ano, makanta, mapupdance, o anong ipipresent nila po dito sa inutan. Okay po, dito po paralo yun. Pudanta po ang pamilya ni Tata Silin and Leona Tipones, family, representative. Sige po yan dyan. Umapit po para sa mga yaw po kita kabusig diyo, although iba po sa tungkulang man. Pero I think in spirit yaw pa po sila diyo. Tapos po maugmama po na yaw po diya magturugan, naroon na si Lolo Piping, si Lola Gori, Malawi, si Lolo Odin. Tapos, yun man lang po yan. Like mo si Lolo Piping. Si Lolo Piping. Sana bawasan na po ang inom. Bawasan naman ng sigarilyo. Lolo Piping. Yan na po. Sana mag-enjoy kita mo niya na may nailing po akong leksyon. Tapos, congratulations man po kay Lola Goring, kay Auntie Jolly, tapos sa Pamilya Salvadora. I think this is going to be a very successful reunion. Thank you very much. Ito daw po yung present nila. Si Mama, Nini, Papa, Ate Bay, si Ate Loo, tapos si Mami. Pamilya ko sila. Okay po, ipapata mo sa size, si Ganda. Sabihin mo, magayong ka? Okay, maray na alam po sa Gabos. In behalf from Pilimon, Anasin family, 5 kami magturugang kundi ako na sa nabagaan ng di representative di Manuing, may mga kanya-kanya po kayang trabaho. Kaysa na maintindihan natin, sabi nga ni Bali Subago sa reunion na, kung mayo na sa reunion, iba na ang conflict. So may kanya-kanya din pong rason. Diin nga Anasin clan, sana kung iba man dikit na conflict po sa pamilya, talabangan na mahali itong conflict na ito para lalong magdakol ang ma-attend kang annual reunion ka. Salamat po. Ma-present kami kayo ng CD. Ipipresent kami po. Chin! Dumana lang, Johnny, sa may ano. Ay, Dikdi. Ginagamit mo pa din. Okay, may problem dito is, ano na nakanta, ihanap na ako. Magkakabara ka sa Mayo, may lagyan. Pili lang yung
Okay, by the way, papadagos na po ang sa tuyang programa at darbagang panahon medyo. Ayan, yun po, si Gregoria Anasin Salvadora. Upakanta po! Good noon sa inyo kabut. Mga pugi kong mga tuga, mga magagawin kong tuga, pati mga pamangkin kong mga matalino, mga professional, saka mga magwapo kong talin mga talino, saka magwapo, ako nagpapasalamat lamang kani ang oras, diyaraw na mo presente. Kaya salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa may kakirasyon. Mas kaya bang tayo, nagawin ka ng igdi, mas ipapagal ang pagyay, masaya nila lang sa 27th ni anniversary. Kaya thank you to the Lord. Thank you very much sa inyo. Thank you po, Mama Guri. Kita, mga picture muna dahil po kita, sabi ni Johnny. Tangaling niya pang pagkaka. Pagkatapos po kayo, magang kita, alas 12 na. Pagkakaganda po, ipapadagos na po ang sa tuyang programa. So, at yan po, matanang po at yan. Sunod sa iya, si Auntie Awing. Pero magang una na po muna kita. Kaptang Good morning po sa inyo gabos. Wala po at yan ako pamangkarang. Kaya mas marinay ko sa dyan sa mga na. Welcome sa inyo gabos. Maglain-lain na mga masuapo. Lalo na mga apo na niguring. Kapuro na tapos. Kapuro na may trabaho. Sinta gabos. Mauban itanong niya na marami kundi may kaagmak na halap na tunduan sa siyempre hindi naman sa nanantaga silang prayer ang aling maubangan ang tunduan maubangan sa nalagagiri po niya kapos pag uyan mo niya siguro kawan kita always kaya mo na lang dyan sa siguro next year nasa mula naman na kami naman ang sponsor sa masunod na taon siguro mas gusto ko mas dapat pa ang mag-attend kan nag-attend din niya. Mayon akong ibang masabi na siguro nagkahanap ko kita mag-lunch at yan na lang ipapadanos ng ibang kayo. Thank you very much. Pagkanta po si Auntie Awing. Torello. Okay po, ma-present ko niya po ang pamilya Torello po. Ayan po, pinapahinugan po ni Atty. Elias Torello. Para mo lagi sa tulak ka. Reservahan mo ng tulak. Hindi ko naman panikan sa mga nila. Ay, ito sa tulak. Reservahan mo kami sa pulutan. Yeah. Malisihan ka mo, boy! Extra lang. Ano klaro kaya ang sound?
among maray na kakaturan wala. Ang init kan hawa, akisa na. Matatapos dapat mabuhay ka mo mo na sa kinapantakitan na kiti-agi sa natabi di maisip ka mo mayaman ang pamahagi ka sa Manila ang tumigo ka yan sa Singapore ayaw sa kanatulukan yan kaya ka mo mag-ibo ka yan kaya ka mo mag-ibo ning ikasalaw sa kapunin ka makalawin ang buwan nila kami sa ginagawa gusto na yan mayroon mabalo sa inyo mga tayo na ako sa Manilo sa naimbitaran kami pasyon na inyo. Gusto na yan. O, paano po? Ano yung present? At yan lang po. Mag-prepare na po yung present. Dennis! Anasin. O, paano po? Palakpakan natin. Si Dennis. Magandang araw, bayan. So, salamat at natalo kayo sa Christmas party reunion ng Anasin Clan. And then, papasalamat din kami sa pag-host ni na Jolly. Okay, dito kami nag-stay sa Nalere. So, salamat sa lahat ng pumunta, dumalo. And, for magsabi ko ng greeting na. So, Merry Christmas sa lahat. Happy New Year too, and then kita-kits next year ulit. Okay, salamat. Si Felix pa daw. Felix! Oo, palakpan tayo si Felix. Anasin. Ako sa piyan, hindi ka pilaw. Magandang hapon sa inyo lahat. Salamat sa inyong pagpunta. Alam ko, mayroon pumunta sa mga ito, pero natutuwa ako at nabigay tayo ng time and effort sa pagpunta natin. And sana tuloy-tuloy na ito next year. 27 years na itong reunion natin. Sana another 27 years pa, kahit iba sa atin wala na dito. Pero tuloy pa rin yung tradition natin. And kita-kits, and enjoy the party, and see you all next year. Maraming salamat. Merry Christmas, Happy New Year nga pala. Okay, bless the food. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, it is a gift which we are about to receive from the bounty. Through Christ, O Lord, Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Pila na po kami rin, pila. Pangaling ka, ma'am? Christmas, Happy New Year! Happy New Year! Hey! More Anasin family reunion to come. Ay, itong nagtatas. Ano yung kay Eds? Kapay! Gusto kumain ka to? Sabi mo kung saan yung ano? Sa Minda. Kasi flag sini ba kaya? Putiin ang buhok. 1, 2. Pero mga
Ano ba? Kami ang patig yan nawalan. Alam mo na, kami ang patig yan nawalan. Wala to. Ay, natagaro ko kayo. Pero ka nagudo. Magputo ka dyan. Yung may kumbigo.